with another video. Okay, 5 ml fresh herb serum meron. Oo. NACIFIC Fresh Herb Serum. It is specifically made for tightening the pores and making it look so healthy and hydrate. Kiniklaim din ng product na to na ma-achieve mo yung glass skin at safe ito for all skin types. This is Korean products, guys. This beauty must-have is famously JUN JI HYUN'S SERUM. After it was revealed to be her go-to skincare product. JUN JI HYUN or JUN JI HYUN, hindi ko alam kung paano siya i-pronounce ng tama. Forgive me. JUN JI HYUN, basta kilala ko siya. Naging kapartner siya ni Lee Min Ho sa ano yun, yung mermaid siya, Blue Sea, Legend of the Blue Sea ba yun? Hindi ko masyado matandaan, pero kilala ko siya. Ang latest endorser nila is yung sa EXO, yung sa EXO. Ilalagay ko dito kung sino siya. Nakalimutan ko yung pangalan niya, pero sa EXO siya. Ay nako guys, Blackpink lang kilala ko. Bagong famous endorser ng NACIFIC Fresh Herb Serum is ng EXO. Kalimutan ko yung pangalan niya, kaya nilagay ko na lang dyan. Ganda kasi siya, guys. Nababad ko siya sa skin ko overnight. Okay, nabili ko siya sa Shopee, yung 5 ml na to. Nalaman ko itong store na to sa Shopee sa isang YouTube vlogger, beauty vlogger. Shinare niya sa vlog niya yung store na to na saan ka makakabili ng 5 ml na NACIFIC Fresh Herb or NACIFIC products na 5 ml and 10 ml. Actually, available din siya sa 10 ml. So, tinry ko yung 5 ml for 1 week siguro. Sabi ko, siguro kasya na yung for 1 week yung 5 ml na yun. Kasi, gabi ko lang naman siya gagamitin. For overnight lang talaga. Gusto ko lang malaman kung hiyang ako sa products na to, kung maganda nga ba yung effect ng products na to. Kasi kung yung malaki agad yung bibilin ko, baka hindi ako hiyang, sayang. Diba? So, maganda na nakakita ako ng ganitong store na makakabili ka ng 5 ml lang or 10 ml lang. So, ito yung store. Binabili ko siya for 135 pesos, 5 ml. Nakalagay naman sa description dyan na 5 ml siya. And, meron kasi akong nabasang comment na binigyan niya ng 1 star yung seller kasi daw sobrang liit nung dumating sa kanya. For only 135 pesos po, hindi ako mag-expect ng malaki siya. Kasi yung original price nito, yung malaki nito, yung official store sa Shopee ng NACIFIC products is ngayon binibenta nila ng 600 to 700 yata yung malaking bottle na to, pero originally 1,000 plus siya. Ito yung official store ng NACIFIC products sa Shopee. Meron silang 100,000 plus na followers doon. Legit and authentic from Korea yung products nila. So guys, I'm using this for 1 week na. Ganito kalit. This is a 5 ml. Yan. Kunti na lang. 1 week ko na siyang ginagamit. So far, so good. Ang ganda talaga niya sa skin. Yung naglalighten yung skin ko. Tapos, oo nga, meron nga siyang glass effect. Lalo na kapag nakatapat sa ilaw. I have my ring light here. And talagang lalo na, paano pa pag naarawan ka, diba? Meron akong powder sa mukha ko na parang, diba yung powder magmamat yung mukha mo sa powder, pero alam mo, andyan pa rin yung effect niya. Nakikita pa rin yung effect niya. So, ayun guys, this product is really amazing. Ang ganda talaga niya. Ang ganda talaga niya sa skin. Nag-powder ako nito ha. Nag-powder ako nitong itsura kong to. Pero, alam mo, kapag naiilawan, kasi meron akong ring light nga. So, diba, may ganun siyang effect. 5 ml. Try mo na kung hiyang ka. And then, for those naghahanap ng mga
ng NACIFIC products. Meron siya Shopee, silang official store, na merong 100,000 followers sila doon, andun. And ito rin yung presyo niya ngayon. Latest price niya ngayon. Yung malaki na to po to, hindi to 5 ml. Ito yung malaki. Tapos, ito yung 5 ml. Yan yung 5 ml. Yan yung store sa baba. Okay, mapakita ko rin yung store. Yan po yung binilihan ko sa Shopee ng 5 ml. Marami siyang products pang tinitinda doon sa skincare, puro mga skincare na na nibenta niya for like 5 ml, 10 ml din, ganun. Marami pang products doon, hindi lang NACIFIC yung binibenta nila doon sa store na to. So guys, sana nakatulong, sana sa mga naghihirapan kung saan sila makakabili ng NACIFIC products. So meron na po sa Shopee, matagal na, matagal na. For those na katulad ko na until now hindi pa rin alam, naghahanap ng kasagutan kung saan makakabili. So doon po, hindi ko sure kung meron sila sa Lazada, ang official store din. Pero sa Shopee meron, hindi ko pa chinek. So check nyo na lang guys. Pero sa Shopee, legit meron. So guys, sana nakatulong sa inyo to. I-try nyo rin itong product na to kasi grabe. Ito pa lang natatry ko ha. Paano pa kaya yung mga ibang products pa niya? Siguro next time yung malaki na bibilin ko kasi hiyang ako. Ang ganda talaga niya sa skin. This is not sponsored guys. Sinishare ko lang sa inyo. Wala namang mag-sponsor sa akin. And yeah, the best talaga itong product na to. Thank you for watching guys. Bye bye. Thank you for watching. Bye.